Viral ngayon ang kauna-unahang vlog ni Mayor Madel ng Iriga City. Makikita sa vlog ng alkalde na ipinapakita ang mga ginagawang building sa likod ng City Hall. Ayon kay Mayor Madel, matagal na umano niyang plano na mag-vlog. Nagkataon na uso ngayon ang Tala Challenge kung kaya't kumasa ito at naisipan na maging highlight ng kanyang vlog ang pagsayaw ng tala. Araw ng Lunes, matapos ang flag raising ceremony sa harap ng City Hall nang magsimulang umindak ang mga ito. Pinangunahan ng mga dancers ang pagsayaw ng tala. Makikita ang pagsayaw ng tala ni Mayor Madel, mga konsehal, department heads, mga empleyado at mga estudyante na nasa immersion sa City Hall. Maliban sa kanila, makikita rin ang pag-indak ng mga kawani ng Bureau of Fire Protection at Philippine National Police na todo bigay sa kanilang pagsayaw. Dagdag pa ni Mayor Madel na may mga susunod pang vlog para ipakita kung ano ang mga proyekto ng LGU Iriga sa lungsod. Suportado naman ng makonsehal ang vlog ni Mayor Madel. Mula dito si Iriga, Tere Raula para sa BATV News Philippines. Tara na sa JJC Suds Laundry Services. Wash, dry, fold and chill. Enjoy free Wi-Fi and TV viewing while waiting for your laundry in their fully air-conditioned and spacious laundry lounge. JJC Suits Laundry Service has also a parking space for easy drop-off. They also offer cold soft drinks, hot coffee, and other snacks. Convenience at your fingertips while you wait. JJC Suits Laundry Service also offers self-service and same-day pickup delivery. Highly recommended talaga for superb customer service. Located at Unit 1-E, Red Corner Residences, Don Street, Corner Dayangdang, Naga City, with contact number 0906-239-1957 or 099-9899-7714. So, ang extra service na ino-offer po namin ay comforters, ironing of clothes, hand wash, dry cleaning of shoes, and dry cleaning of clothes. JJC Suits Laundry Services. Convenience at its best.